What's up mga paps? Anong balita sa inyo at sa akin anong balita? So bali dumating na po yung order natin from Lazada. Tsaka i-unbox na po natin siya para ma-install na po natin at tsaka so hawak ko na po yung ating order from Lazada, which is decals of Honda RS 125. Pero bago po tayo mag-unbox ng ating order from Lazada, magbibigay po ako ng konting kaalaman and tips sa pag-order po sa application. So unang-una, i-check nyo muna yung ratings. Dapat naka minimum 4 star to 5 star lamang po yung ratings ng ating bibilhin na order or item. Pangalawa is dapat kontakin nyo muna yung reseller, confirm, ask the question about sa yung order para po ma-confirm po ninyo or talagang kasama talaga lahat na nakikita ninyo sa picture, kasi yung iba is minsan photo advertisement is ibang-iba talaga pagdating ng order. Kaya always check, always ask first before ordering an item. Another tips para makasave sa shipping fee, kung order po tayo ng maramihan, mas maigi pong dun po tayo sa store na kaya pong i-provide lahat ng ating pangangailangan upang sa pag-ship ng ating order is iisang bagsakan lamang. Unlike po na paiba-iba po tayo ng store na kinukunan, tapos pag ipapadala na po nila sa atin yung product is every store magcha-charge po sila ng shipping fee. Kaya mas maiging iisang store yung ating pagkukunan.